pinupuri natin ang Diyos sa hapon dahil tunay po ng Diyos ay buhay at napakabuti sa atin. Ano po? Dahil sa kabila na masama yung panahon nung itong buong linggong ito. Actually, nag-signal number 1 tayo yung Lunes. Di ba po? Nag-chat ako sa mga guro, sabi ko, ano kaya i-postpone muna natin at magmarkas na lang tayo kasi parang lumampas lang yung signal at yung masamang panahon. Kaya lang sa akin na, Pastor, may mga bata dumating. Meron pong 16 na bata. Ay, oo, sabi ko, sige, huwag na ninyong pauwiin. Magsimula na lugod kayo para makaisang araw na kayo. Anyway, safe naman dyan sa loob ng simbahan. Hindi naman sila mababasa. So, tama yung sinabi ni Kuya Jessie na kahit po gusto ng mga bata, kung hindi dahil sa magulang, sa suporta ninyo, sa pagpayag po ninyo, ay talagang hindi po mangyayari ito. Kaya, palakpakan natin mga bata, mga magulang. Yan. Mga magulang, mga guro, palakpakan natin ang mga bata. Dahil, katulad ng mga magulang kung gaano sila ka-eager na magpadala ng mga bata dito. Ganun din nakita ko sa mga batang ito. Kahit umuulan, pabalik-balik din dito si Pastor, nakita ko rin talaga yung mga bata, talaga matsatsaga din sila na pumunta dito araw-araw, kahit kalahating araw-araw. Ano po? Ang ating pong tema ay we are the stewards of God's creation. Okay, bago ko po yung talakayin, siguro po kung natatandaan ninyo, sino yung unang, ilang taon na ba tayo nagsagawa nito? Nakadalawa na ba tayo? Sino yung nakapag-attend ng una dito ng BCS? Pakitaas ka ng kamay. Yung unang nakapag-attend na dito ng BCS. Katulad dito, the Vacation Church School. Taas ka kamay. 1, 2, 3, 4, 5. Yung dati na dito, 6. Yung ngayon lang po, nakakapag-attend. Ngayong lang, taon. Ngayong taon lang nag-attend dito. Yung ngayon lang po, taas na ang kamay. Naman bago. Okay? Ibig sabihin yung iba siguro ay hindi na pumasok sa edad. Pero, ang nangyari kasi sa atin yun nga, masama yung panahon. Kaya, ang una sana namin yung plano doon sa school. Kasi mas marami yung bata daw doon. Kaso lang po, yun nga, maulan. At ang venue natin, bubong lang. Pag nag-appearance ka ako, mababasa yung mga bata, baka magkalaglag, baka masisisi tayo. Masisisi tayo syempre. At tayo ang may programa nito. Kaya, mas minabuti na po namin na dito na lang ulit. Ito yung plan B namin. Kaya ito yung nangyari. Pero it's okay. At least mayroon tayong magtatapos ng 25. Tama po ba? May humabol daw. 24 sana ito. May humabol daw kahapon. Last day. Pero nakakatuwa hindi siya nahiyang pumasok kahit last day na po. Ina-appreciate pa rin natin yung attendance ng bata yun. Yung kanyang presence natin. Ano po yung effort. Actually po, napakaganda po ng topic natin, ng tema natin. Ngayong pag-aaral nila sa isang linggo. We are the stewards of God's creation. Ano ibig sabihin ng stewards? Katiwala. Tayo po ang katiwala ng Diyos sa kanyang mga dilikha. Ilang araw nga po, naglikha ang Diyos. Abel daw, kung natandaan. Ilan po? 7 ba? 7 o 6? 6 na araw na naglikha ang Diyos. Di po? Yung unang araw, anong nilikha ng Diyos? Ginagawa, ano ba natutunan? Day and night. Day 2. Ay, very good. Clouds and ocean. Day 3. Plants. Different kinds of plants. Tapos, day 4. Sun, moon, stars, lahat ng nasa kalawakan. And day 5. Day 5. Fish and birds, animals in the air, and animals in the water. Okay. And then, at day 6. See? Oh, day 6. Tao na. Okay, tapos na yung animals, tapos na yung halaman. Day 6, tao na. Sino yung unang tao? Oh, very good. Si Adan at si Eva. Okay. So, yun na po. Nung ilagay ng Diyos si Adan at si Eva, ano
Ano po ang sinabi ng Diyos sa kanila? Sila yung ginawang ano? Bantay? Ano pang word? Tagapamahala. Yun yung ibig sabihin ng stewards. Katiwala, tagabantay, tagapag-alaga. Sa lahat ng kanyang nilalang, mula day 1 hanggang day 6. Tama po? Kasama po nun yung kapwa natin sa pinagtalaga sa atin na alagaan. Kaya mga kapatid, mga bata, pinag-aralan din ninyo nung nandito si Pastor, yung lesson, day ano ba yun? Day 3 ba yun? Or day 4? Day 3. Yung iba-ibang mga kalaga. It's me, it's me, it's me who loves community. It's me, it's me, it's me who loves community. It's me, it's me, it's me who loves community. It's me who loves community. La la la, roll over the ocean, roll over the sea, roll over the ocean in the deep blue sea. Roll over the ocean, roll over the sea, roll over the ocean in the deep blue sea. It's you, it's you, it's you who loves community. It's you, it's you, it's you who loves community. It's you, it's you, it's you who loves community. It's you who loves community. La la la, roll over the ocean, roll over the sea, roll over the ocean in the deep blue sea. Roll over the ocean, roll over the sea, roll over the ocean in the deep blue sea. It's us, it's us, it's us who loves community. It's us, it's us, it's us who loves community. It's us, it's us, it's us who loves community. It's us who loves community. La la la, roll over the ocean, roll over the sea, roll over the ocean in the deep blue sea. Roll over the ocean, roll over the sea, roll over the ocean in the deep blue sea. It's me, it's you, it's us who builds community. It's me, it's you, it's us who builds community. It's me, it's you, it's us who builds community. It's us who builds community. La la la, roll over the ocean, roll over the sea, roll over the ocean in the deep blue sea. Roll over. Pag-ibig tulad ng bati siwa ko, pag-ibig tulad ng bati, tulad ng bati, pag-ibig tulad ng bati, tulad ng dagat, ay napatulad ng dagat iwa ko, malaya tulad ng ibon, tulad ng ibon, malaya tulad ng ibon iwa ko. Malaya tulad ng ibon, tulad ng ibon, malaya tulad ng ibon iwa ko. Pag-ibig tulad ng balis, tulad ng balis, pag-ibig tulad ng balis iwa ko. Pag-ibig tulad ng balis, tulad ng balis, pag-ibig tulad ng balis iwa ko. Ayaw tulad ng dagat, ayaw tulad ng dagat iwa ko. Ayaw tulad ng dagat, ayaw tulad ng dagat iwa ko. Malaya tulad ng ibon, tulad ng ibon, malaya tulad ng ibon iwa ko. Malaya tulad ng ibon, tulad ng ibon, malaya tulad ng ibon iwa ko. Gagaling ang mga boses. Good afternoon mga idol. Nandito nga pala tayo upang saksihan ng pagtatapos ng
ng kanilang pag-aaral sa Vacation Church School ng Uccp Sigamot. Ayan po yung mga bata na nag-aral dito ng 1 linggo at ngayon po sila ay magtatapos o magka-graduate na. Ayan po sila. Babay muna, babay! Dalat, wala pa yun. Hindi na po ako bilang sige na. May Ngayong umaga po ito ay mga kasama natin sa ating ngayong hapon. Sa pagsisimula ng ating programa, maaari tumayo tayong lahat upang makinig sa isang panalangin mula kay Pastor Jesus Collins. Sige, paano nga po tayo manalangin? Paano po yung posisyon ng ating kamay, ng ating ulo, ng ating mata? Sige po, tayo po yung manalangin. Purihin ikaw, dakilang Diyos, sa araw na ito ng aming pagtatapos sa 5 araw ng pag-aaral sa Vacation Church School. Salamat sa pagtitiyaga ng mga batang ito sa pabalik-balik po dito sa iglesia upang patuloy na matuto sila sa mga lessons na tinuro sa kanila ng kanilang mga guro. Salamat din, O Diyos, sa mga anak mo na nagtiyaga at bigay ng kanilang talento, ng kanilang lakas, panahon sa pagtuturo sa mga batang ito. Maraming salamat, O Diyos, sa pag-iingat mo sa buong panahon ng pag-aaral ng mga batang ito. Salamat din sa kanilang panahon, sa mga biyaya na tinanggap namin sa araw-araw, O Diyos, ng pagdako dito sa panahon ng pag-aaral. Narito kami, O Diyos, nagpupuri muli dahil nandito na ulit kami at nasa pagtatapos ng aming PCS. Nawa, O Diyos, dalangin sa iyo na iyong lingkod na pagpalain mo po ang mga batang ito, pagpalain mo po ang mga magulang na naririto, pagpalain mo po